Kamusta kayo dyan? Good evening guys. Kalalabas lang natin guys kasi sobrang traffic sa umaga. Pasko na talaga. So ngayon gabi tayo lalabas para magdamag tayo guys. So ngayon guys, ipapakita ko na naman sa inyo yung mga magagandang tanawin sa gabi. Yung mga kumukuti-kutitap na ilaw guys. Kaya abangan nyo guys, manood kayo ng mga kumukuti-kutitap. December 8, Sunday, 11:30 a.m. on GTV. Maligaya magdiriwang nating Disney na #1 top. Ano niya, sa akin, ano na eh, isang taon na akong... Ha? Isang taon na, nasa $80 pa lang eh. Ano yung magkano $80? Kala, ano eh, hindi kailangan makuha $100 ka para magsahod ka. Eh, ba't siya sabi niya, peso ang sinasabi niya sa akin. Piso a day. Converted na, sabi niya. Ah, baka sa Facebook siya. Facebook nga. Ah, Facebook. Eh, YouTube kasi ako eh. Okay. Kahit ano lang daw ang i-post mo. Ah, para nagla-live siya. Oo, parang ganun lang. Live ano yun? Live streaming yun. Tawag, 1 hours a day. Oo. Basta sa araw-araw daw. Yung mga nanay na walang magawa, gano'n. Ay, kung may ginagawa kayo, hindi naman. Mahirap. Kahit wala akong ginagawa, kaya lang nga, yun nga ang nasa isip ko. Siguro ako teenager pa. Makakala. Ay, ano yun? Iba yun. Yung nagla-live kasing ganyan, kahit matanda ka na, pwede. Yung sinasabi mo kasi, yung mga nagpi-Facebook dyan. Hindi, kahit na yung live. Kahit picture taking nga, wala akong hilig. yung mga tinatawag nilang sumasayaw-sayaw, mahirap yun. Hindi naman. Pero Live lang. Talagang hindi ko siguro. Live lang. Siguro type. Mula sa kanilang blood sample. Ang gagamitin natin itong master. Ako kasi YouTube eh. Punta. Anong oras kayo nagpunta ron? Ano kaya? Tapos may kutsara na ako yung binili. Sige. Sabi ko malaki mo. Okay. Kasi wala naman nabili dito. Wala nga dito sa namin yung nakakapasing. Ganun. Matigas kasi po. Kahit na hindi ewang-ewang mo hindi siya magano. Wag mo kalimutan yung ating pakbet ha. Gusto ko yun. Di ba wala? Hindi yan. Huwag ka nang bibili Nang? Sabi ko nga sa kanya, hindi naman, marunong naman yun si Aw. Sabi ko. Tatabi na rin tayo ng pansin para sabi niya hindi mahala tayo ni. Una pahala. Sa lalagay sa. Kasi pagkagaman tayo kung sakaling may mga natira dito. Oo. Basta ako talaga, ang gusto ko lang pakbet. Naalala kasi nga niya, paano kung hindi magdala nga yung iba, dun lang nila asahan. Di ba ka nga daw may masabi sa kanya yung tao, sabi ko, hindi ka mapapahiyaan, dapat mapahiyatan yung presidente dahil dapat siya nag-iintindi niyan. Sabi ko, Ganito. inihingi ni Aw yung isang paa kay Divine. Sabi ko, Kasi yung di ba? Gusto mo na tayo maingay. oo. Kaya nga sabi ko, bahala na si Juan. I-ano ko siya tira ng pansin para may pag-uwi siya sa mga anak niya. Pansin ba? Pansin na lang. Di ba? Ano na rin, simple sa sarili niya. Huwag niya rin. Pero hindi
ka, kakos. Eh kasi siguro naka-heels mga ano. Oo, yun kasi pwedeng pag-umpisahan yun ng let's say nagkagulo, pag-upo, pwede yun. Pag-tusok, gano'n. Sabay-sabay yan tayo. Kung anong oras ka uwi, sabay na rin para ano. Oo. Kayo wala. Kung may kaya nga kasi, kaya lang na hindi naturuan ng tama ng Magulang. magulang. Kung tutusin pwede ka nang hindi magtrabaho, engineer siya Correct. So yun. At saka kung talagang siya Responsable. responsible. Kasi minsan yan sa sa pagpapalaki rin ng anak na spoil ng nanay. Ganon. Sabi ko, sige, mag-Saudi ka na lang. Ang purpose ko noon para hindi na ako yung laging naghahanap sa kanya pag yung dudukutin niya yung alahas ko, ibibenta, So makatuwid na ilang taon din sa Saudi? from 1981 to 1992. Matagal-tagal din Tagal. Ilan ang anak niya doon sa... Dalawa. Di, mantakin mo ha, kinasal kami ng 1977. Nag-Saudi siya ng 81. From then on, umuwi siya rito parang isang buwan lang. Kaya nga halos parang kaunti na lang ang pinagsama ko. And besides, may mga sideline na. Sana, Matawa ka pa nga hindi namatay. Doon sa babae, pinabayaan nga ng babae. Galit na galit nga yung anak ko kasi anak kong babae, makitatay yan. Lagi niyang pinupuntahan yung tatay niya. Nung datnan niya, iniwanan lang na nilagyan lang daw ng isang basong tubig dyan, yung gamot, kung mga nabulag na. Kaya galit na galit yung anak ko. Di sa madaling sabi, hindi nagtagal, sabi ng anak ko, namatay kasi nga daw, hindi itinakbo agad sa hospital. Wala. Alam mo yun, mga ganun sakit. Buti pa mamatay na. Kasi wala na rin yan So makikita mo lang guys ang ganda ng lugar pag sa gabi. Sa umaga hindi natin makikita Kaya sa gabi tayo nagbablog para makita natin yung tunay ang ganda ng Maynila. So, ikot-ikot-ita po, ang ganda Kumusta guys? Kumusta kayo dyan mga boss? Kumusta ang magpapasko nyo? Kumusta ba dyan sa ibang bansa? Kung nanonood man kayo dyan sa ibang bansa, kumusta ang Pasko nyo dyan? Siyempre alam ko ang Pasko nyo dyan matawag dito. Hindi kasing ganda ng Pasko natin dito. Di ba guys? Sa Europe, pag nanonood ako ng mga bagong taon nila, ano lang, kain lang, ganun lang, pakakain, tulog na. Dito sa ating guys, putukan talaga. So, kumain tayo guys. Pipila tayo guys. Marami kasing nakapila doon. Diba, sasabit ka Ayan tamo pila namin dito guys kasya lang ang sasakyan. Alright. Maganda sana sa gabi guys lumabas kasi bukod sa hindi mainit, least traffic pa. So ang problema guys, kalaban mo naman antok, puyat.
Siyempre, hindi naman tayo bata. Kakaedad na tayo. Yan ang problema. So, maganda sana sa gabi. Pero natin guys, yung kabataan ko, mga edad ko mga 30. At dalawang dito na, lalo nung nagka-college yung mga anak ko, talagang dito na ako natutulog. Taxi talaga ako natutulog guys. So alright guys, uwi na tayo guys. Alas 12 na ng gabi guys. So inaantok, hindi kaya mag 24 hours guys. Inaantok tayo. Hindi ko na talaga kayang mag 24 hours, kaya uwi na lang tayo. Kaysa matulog tayo dito sa labas, sabi uwi na lang tayo. Alright guys, bye bye. I love you 3 times a day. Mama.